Okay. Nangyari. May nadisgrasya. May nadisgrasya nga. May nadisgrasya nga. Kasama ata namin. Nangyari. Ay, may nadisgrasya. Sino kayang nadisgrasya? Sino sa kanila? Nangyari? Nadisgrasya. Sino? Ha? Dito na. Ditoy? Nagsarili? Kaya pa. Ah, shit, nagsarili. Nagsarili, so na? Hoy. Basta nakatulong truck. Hanya natamaan yung truck. Hoy, sabag ah. Ha? Sabit ako dun sa ano, butas. Wala mo kasi dumaan dito. Wala ka. I-check mo muna kung may tama. May pantay ata doon. Bobo. Atong binibigay. Saka agad sinilagay dito sa may ano. May ikon niya, oh. May filter. Dito may filter dito. Umaga mo doon. May pantay doon, oh. Yung patag, ibaba mo muna doon sa patag. Sarap ah. I-check natin doon sa baba. Ah. May tumagas eh. Ano? Ayaw mo bigyan ng truck. Buti hindi ka natamaan ng truck. Ha? Buti hindi ka natamaan ng truck. Ayaw nga pagbigyan eh. Ayaw ko rin kasi. Okay. Ah, nagsarili. Buti na lang walang tao. Pero ayan, oh. Sumabit. Pinakyat niya dito? Oo. Galing siya dito sa labas. Umakyat. Mataas to. Wala, mataas eh. Mataas to. Oo. Ah. May tumagas eh. May tumagas. Ayan, oh. Giroil? Napidyo ko? Hindi mo na. Uli ko na to. Diretso na. Kamali di pa nang iuli na. Dapat diretso na. Anang inyuli. Oo. Kasi kayo, pag likod na ka na kay-smash, pinagkana ko na. Ya? Iba ka mas masilikod na, huwag mong kaya ka kung ano, yung indiretso na. Pipilit na. Nangato dito na yun. Napababa pa dito. Dito ko ma. Kapag talaga kita sa mirror ko, bigla nagpusin na dahil yung truck. Oo. Bigla tinala ko sa side mirror. I-check tayo pa yan. Dating magas. Langis samod di ay. Baka gear oil. Gear oil. Ah, check muna natin. Check muna natin yung motor. Ay, check muna natin yung motor. Kung may tama. Ay, shit. Usok. Langis yan, langis. Langit nga. Ay, pumasok sa ano? Natumba kasi. Ah, Sa... Ember. langis. Baging. Tama? Paging muna tayo. Di, ayaw mo muna. Sorry. Hindi, langis yan, langis. Langit. Langis yan. Napunta lang sa ano? Sa intake. Nabrigtad. Aray ko, pakak. Aray mo pakak. Mawala na yan.
Oh, libre, paging. Ay po, baka. Sabi ko, ibabalik ko yung helmet ko. Paano ko pa ibabalik? Okay lang. Lubot na lang tulak dito sa stage. Nako. Mukhang matagal natanggal yung usok. Diesel? Naging diesel naman na. Pagkama nakasadya nga sa stock yan. Nag-backfit lang yan sa ano? Ayan. Hindi, wag mong baklasin na umaandar. FI yan. Hayaan mo muna na umaandar. Ayan mo muna. Oo. Galing mo na yan. Kung talagang hindi matatanggal, Ganyan na. Mandar ka na ng ganyan. hindi matatanggal yan. Kung langis lang yan na umakyat, matatanggal yan. Langis lang yan namakit. Kumina na rin yung usok. Pero meron pa rin oh, mausok pa rin yan. Pero wala na yan mamaya. Dapat mawala talaga yan. Sige nga, ewan mo. Talaga naman. Ba't ang tagal mawala? Medyo marami din. Ayan o, nawawala na. Eh? Tamaan din magbusar ah. Tamaan? Tatama na eh. Scratch. Scratch. Ang bibili ng happy. Dalawin mo nga kung pwede ba? May tama. Yung brake? Ay, hindi na ako. Hydraulic? Tama. Tama na, kung ano ba? Basag. Wala. Putol ang wire. Tol. Putol ang wire. Yung kat yung daga. Gano'n sa likod. Wala din. Wala na. Hindi, meron sa likod. Ibenta mo na. Ay, tumatagas na yung langis. Ako siguro yung room 1. Ayan o. Okay, subukan natin i-check dito sa may silong ng mangga. Wala eh. May tama talaga. Doon muna tayo. Ay, tulungan natin yung kasama natin. Igilid mo pa, matamaan ka dyan. Doon. Ano dito eh, bandot to eh. Yan, okay na yan. Saan mabunot nga ako ng dipstick ng ano? Nung... Pabuksan mo? Ipit. Ipit. Ano? Plies? Mga plies. Surasagon pa kayo ya, galay. Buti hindi ka na ng truck. Ay, nabunot mo ba? Oo. Masag ka mo. Ay. Meron. May laman. May naman pa. Maraming laman. Yan, subukan nating baklasin. Preno nun? Sabay pre. Hindi, hydraulic yun. Sabay pre. Air brakes. Ayun. Yon. Doon lumabas. Punas. Pumunta dyan, punas. Napadingon ako sa side. Bawas na. Wala nang nakuha. Aray mo, pakak. May video naman na eh. Yung disc ko kanina, bilungan ko yun, bumaba kulay brown. Mamaya hindi kumagat yung reno. Kaya kwento. ABS. Ay, nabaliktad. Tumaas yung langis, pumunta dito. Oo. Tapos sinihigop tuloy, inihigop ng hangin. Ano bang langis mo, boss? Arms oil. O yun na, meron na shop doon o. Okay pa yan? Hindi umuusok eh. Ibig sabihin wala nang laman. Hindi. Nasa intake manifold, pinupuga niya. Kunting top up lang to. Top up lang yan. Sa second, ay sa kwan natin. Wag na Mamaya. Top up lang ta. Top up lang to. Dagdag lang. Ba't kulang? Oh, ilayin mo na.
hindi mo nakikita yung mga tricycle na TMX, yung 155? Ay, nilalagyan lang ng tote. Oo, top up lang yun. Oh, 210 lang yung Hanggang ngayon, buhay pa. yellow lang. Yung pang tinso. Ikaw pa na yata lang isang eh. Jimmy ko. J intake. Pagkargaan ti lang is Galing dito. imuli. Yan. Yan, yun di manifold. Ay, panahon dyan. Oo. Remote Jay. Jay. Kala ko kasi, hindi ko parang tao ko diba? May paglalma ko kasi dito. Yes! Buti ka sa'yo! Tapos ito, okay na lang. Change motor na, sir! Mag-stop ka nga dito. Okay, game. Pandarin mo nga na walang air filter. Okay. Oh, pwede naman eh. Laking tulong lang crack guard ko. Wag mong bibiritin. Ayan na. Tama ko may usok. Wala na. Wala na. Okay. All goods, all goods. Ay, hindi ako nilagay. 1.5 lang? Okay na. Tirayan mo na dito. Pwede na yan. Mag-alas 12. Okay. Okay na, okay na. Huwag na tayong kumain doon, mahal. Pwede na tayong lumarga. Okay, okay. Okay na. At least walang tama yung rider. Yun lang, may masakit lang sa katawan. Okay. Ayos mo na yung side mirror. Side mirror natin eh. Bitak. Ayun siya. Dapat dito sa loob yung laging busog. Wow na ka. Just lang side mirror. Saan to, may injury? Ribat tuhod, gagawin. Talagang Basa? dugo. Combo. Magdugo talaga to. Ayun na. Ayun, stand. Ay, ito na lang adjust. Ta. Higpit mo na lang. Naalam. Isang litro, 50 kilometers ano? Parang hybrid na sasakyan. O, naka-open sa akin to. No traffic. Battery. Naka-check up sa akin. Mga kwan. 200 ml lang. Ano ako dyan? Nagdagdag ako ng ano? 900 lang nilagay ko na. O di masyadong, kaya pala natapon kasi masyadong marami. Sakto lang yan, huwag na siguro tagtaga. 900 lang nilagay ko dyan kasi ano kung tatakbo ng malayo. 1-1 nga po. Start! May stick ka naman, puro ka naman temp lang. Yun. Wala nang usok, wala na. Maganda yun. Okay na, wala nang usok, natanggal na yung langis. Oh, waksak na naman. Waksak naman dito. Hindi na ako nadaan dyan. At least walang nadisgrasyang tao na may tama. Di ba? Oh. At least walang napuruhan. Oo Oh. Napapalitan ng kwan, pyesa at flarings. Oo. Okay, hindi. Yung motor napapalitan, yung buhay yun ang hindi mapapalitan. Okay na.